Ano si Tong? Pagupit ako. Video pala. Oy, pre, sira na yung boya mic natin. Sira na boya mic natin. Oy, sira na boya mic namin. Ganda ng pangalan niya, Britney. What's up sa inyo mga kasulong? Welcome sa panibagong kong vlog na naman ngayon. Bagong tapos tayo ngayon, saka bagong ahit. Kung mapapansin nyo, may ilang araw na rin akong hindi nakakapag-upload dito sa channel na to. Siguro dalawang linggo na siguro. Bali, naging busy kasi tayo mga nakarang araw. Pumasok tayo sa isang mall dito. Nag-extra muna ako para extra income din kasi nawalan tayong trabaho ngayong pandemic. So ngayon nakakuha akong pagkakataon mag-vlog, sasamantalahin natin yung pagkakataon. Simpleng vlog lang naman to. Ang gagawin natin, kukuha tayo ngayon ng bungang nipa. Papakita namin sa inyo kung paano pagkuha at pupudtripin natin yon. Parang mukbang. May kaunting trivia din akong baon para doon sa nipa. So samahan nyo kayo pagkuha ng bungang nipa. Masaya to. So yung mga kasulong, papunta na kami sa Lipaan. Medyo masukal na yung daanan dito kasi mag-aanihan na, kaya marami ng damo sa daanan. Ang oras mga kasulong nasa ano na, alas 3 na siguro. Alas 3 na siguro pre, no? Mainit pa rin. Mainit pa rin yung pagtingin mo sa kanya. Para may jowa ka pala pare? Wala. Ha? Wala. Hindi tayo pinagpala. Anong kailangan kong gawin upang mga kasulong, pagpasensyaan nyo na yung ano namin, audio kasi nasira yung mic natin. Bibili na naman. Dati maraming isda dito. Pare, anong isda laging basa? Anong isda ang laging basa? Bakit? Hito pre. Hito ako, basang basa sa ulan. Ayawan ng kanta. So yung mga kasulong, nandito na tayo sa Lipaan. Gagawin natin ngayon, maghahanap tayo ng bungang nipa na kumbaga sa niyog buko pa, yung malambot pa. Sige, samahan nyo kami, tara. Sulo, nakakita agad tayo ng bungang nipa. Ito. So mga kasulong, itatry natin. Babalik na rin natin yung talim. Tingnan natin kung yung isa ano na, pwede na. Pero pag matigas na, hindi na natin kukunin lahat.
Hindi pa pwede. So, hanap ulit tayo. Maganda yung pagpunta natin ngayon sa Nipaan kasi low tide, walang tubig. Makakapaghanap tayo ng maayos ngayon. Kasi kung high tide, syempre yung bungang nipa nasa baba siya. Hindi natin makikita kung may tubig. Hanap tayo na yung tamang-tama lang kainin. Kinakain po siya ng hilaw, parang buko. Baka ibang sa akin. Parang magulang na to pare. Parang malaki ito. Tigas na to. Matayan pa rin. Tigat. Ayun. Hindi. Wala pang laman. Hanap tayo ulit. So mga kasulong, wala pa tayong nahanap na pwedeng kainin kasi nakahanap natin walang laman. Pero masarap yan mga kasulong. Pwede siyang ilagay sa salad. So, as in pwede mo siyang gawing salad. Mga kasulong, wala pa tayong nahanap. Ayun, meron din. Tara. Tanggalin natin yung chains natin. So yung mga kasulong, yung nipaan dito, yung mga may-ari nito. So yung pagkuha ng bungang nipa, inaalaw naman nila kunin mo. Wala namang batas na bawal kumuha ng bungang nipa kasi kumbaga parang ano lang yan, na libre lang. Wag mo lang kukunin yung pinaka dahon ng bungang nipa kasi ano yan sa amin dito, inaalagaan para ginagawang bubong. So yung bungang nipa na yon, ano yon? Pag matigas na siya, kusa siyang nalalagas, naglalaglagan sila, tapos sila yung magsisilbing butil. So ano ulit siya, tutubo, parang ganito. Ito siya, naglaglagan na siya. Ito, tumubo na siya. Iyan, siya yung magsisilbing kaya dumadami dito yung bungang nipa dahil sa mga bunga niya. Pero kukuha tayo, hindi naman natin mauubos yung lahat ng yan sa sobrang dami ng bungang nipa dito. Kuha naman tayo siguro mga tatlong mga kasulong nakakuha tayo dito. Ito, tingnan natin kung pwede na siyang kainin. Kuha tayo ng isang sample. Itong malaki. Wala na naman. Hanap ulit tayo. Dito meron pa dito.
Tama-tama siya. Ito, perfect. Perfect na ano siya, kukunin. Parang ganito. Malinis naman siya, nahulog. Ito oh. Sarap. So, pwede na to. Kukunin ko na. Lagyan mo natin ito sa gilid. Pwede to. Tamang-tama mga kasulong. Ayan. Ayan siya. Tingnan ko. Ito yung tsura niya, parang Max candy. Medyo matigas na. Medyo matigas na. Ibang bansa nakita ko sa YouTube. Ano to? Parang special delicacy na nila to. Yung tama-tama mga kasulong. Tikman mo pare. Kuha ka. Kumukuha. Yan siya. Makakadalawa tayo. Kunin natin. Isa na lang, kuha tayong isa pa. Mas uwi na tayo. So yung mga kasulong, sabi nila pagka inubos mo daw yung ano, pag nakakain ka doon ng maraming buwang nipa, nakakalasing daw yun. Yung sabi nila, pero hindi ko pa na-experience yon. So, malamang sa malamang, bakang nakakalasing nga kasi yung bungang nipa, para lang sa kaalaman ng iba, ginagawa siyang nipa wine. Sa madaling salita, alak siya. Ginagawa rin siyang suka. Dito sa lugar namin, dito sa Albay, walang gumagawa dito ng ano, nipa na suka. Kasi ang pinakabuhayan talaga dito, yung nipa, ginagawa nilang tiklad. So kung sa Tagalog, bubong, binububong. Baka yun ang dahilan kung bakit hindi walang gumagawa dito ng suka. Ang alam kong gumagawa nito sa ano, Bulacan, sa Paumbong, Bulacan. So yun yung sinasabi nilang sukang Paumbong. Ano po yun, galing po yun sa nipa. May proseso yun ng paggawa ng suka. Ang ginagawa nila, nakita ko lang din kasi sa YouTube, nag-search ako. Sa Paumbong talaga may gumagawa ng ano, suka ano, na nipa. Ang ginagawa nila, yung bulaklak, ano yung medyo maliit pa ditong bulaklak. Ang ginagawa nila, sample lang din naman. Kunwari ito yung bulaklak, bago pa umusbon yung bunga, tinatalian na nilang para gumanon. Tinatalian na nila para bumagsak. Pag natalian na nila, pinuputol nila yung dulo. Kunwari pinutol yung dulo, yung bulaklak nito, tapos tinatalian ng ganito. Siguro pinuputol nila para doon lumabas yung katas. Tapos nilalagyan nila doon sa dulo ng kawayan para doon pumatak yung katas. Minsan yung container ng ano, yung bote ng 1.5 na plastic ng Coke, yun yung ginagamit nila. So may proseso yun ng paggawa ng suka. Sinisipa nila pababa. Tapos 3 beses siya kinukuha na ng katas, sa umaga, sa tanghali at sa hapon. So sa madaling salita, aalagaan mo talaga yung nipa mo. Yung talagang sasadyain yung pabulaklakin. Mas maraming bulaklak, mas marami kang makukuhang katas.
yung katas na yun na nakukuha, nilalagay yun sa isang banga, sa isang banga, iniipon doon, tapos naka-stack lang doon ng ilang buwan. So yung banga na yun, ano yun, naka-direct sa araw, kumbaga nakabilad. Tapos yung mga ilang buwan yun, kusa siya napaprocess bilang suka. Yun yung paggawa ng sukang paumbong, kaya purong-puro talaga. Kaya kung tikman mo yung suka ng paumbong, talagang parang wala kang malalasang chemical kasi natural na natural. Medyo maalat-alat ng konti na maasim talaga. Kaya quality talaga, kalidad talaga ng suka yung binibigay nila. Yung katas na yun ginagawa rin na wine sa alak. May proseso din yun, pero yung pagkuha ng katas ganun din naman. Kaya lang pagkakuha ng katas ulit, iipunin tapos ipaprocess yun. Ang pagprocess sa pagkakaalam ko, niluluto yun sa sobrang napakataas na temperature. Tapos yung nag-evaporate yung katas niya, yun yung nagiging wine. Tapos yung natitira doon pagka natuyo na yung pinapa-evaporate nila, yun yung nagiging nipa sugar. Sa madaling salita, nagiging siyang asukal. So maraming nakukuha ang benefits dito sa nipa. Unang-una na diyan yung bubong, ginagawang bubong. Tapos yung bunga niya nakakain. Tapos yung nagagawang suka, nagagawang wine. At pwedeng gawin na yung asukal. Tapos ang kinaganda rin niya kasi tumutubo siya sa gilid ng dagat. Ibig sabihin pag maraming harang siya sa alon, sa malalaking alon, lalo pagka may mga bagyo. Kaya importante talaga rin yung nipa. So yung mga kasulong, yun lang din naman trivia ko. Ito, nakadalawa kami. Dalawa na lang kukunin namin. Hindi na kami maghahanap pa ng iba kasi anong oras na rin. Sabi ko nga sa inyo, simpleng vlog lang naman to. Ayun, uwi na tayo. Pupudripin natin. Kaya ko ba yan? Ito na. So guys, nakauwi na kami. Ito, tatanggalin na natin sa buwig niya. Nakatas. Dami niya. Focus ko natin. Kasulong itong maliliit, walang laman to. Ito, kapasingit lang. Hindi siya Itong may mga laman, yung malalaki. Ito, ang lalaki ng nito, ng laman. Lagyan natin dito. Kasi imumukbang natin. Di ba nakakalasing to? Ma? Nakakalasing daw to? Ma? Nakakalasing? Oo, diba? Buhay nga. Kung nakakalasing to, bili ka pagkata, ma. She loves me. She loves me na. She loves me. She loves me na. She loves me.
kasulong. Sarap. Lasa. Sarap. Ito yung itsura niya mga kasulong. Ito siya. Sa ibang bansa. Sa ibang bansa ano to? Mahal to kung bilhin. Tulog. Yung texture niya parang nata di coco. Sarap pare. Ika. Sabi ng mama ko nakakalasing daw. So di tayo kakain ng marami. Bala ko sana ubusin na yung mumukbakin talaga. Kaya lang masobrahan tayo. Tama-tama yung pwesto natin dito. May tumbang mangga. So ginagawa ko sangkalan para ko na para diretso yung kain natin. Masarap. Yung medyo malapit dito sa Albay na hindi pa nakatingin na to, comment lang kayo kung medyo may time tayo, dadalan ko kayo para matikman nyo rin. Manamis namis, lambot. Matikman mo. Tikman mo. Di ba oh? Ha? Ah, wala na kasing ngipin. Di na daw. Mama ko di daw makagat masyado kasi di niya dala yung ano niya. Yung armor niya. Di niya dala yung gustiso niya. Kasulong, ginagawa pala siyang salad. Pwede mo rin gawing ice candy. I-blenderin mo siya, parang ice candy. Ilagay mong gatas, asukal, yung base sa panimpla mo. Masarap siya, parang siyang nata di coco. Yung texture niya, nata di coco, pero yung lasa niya parang buko na mas maalat ng konti. Kasi yung buko matamis masyado. Ito may matamis siya na medyo maalat. Siyempre, lumalaki siya sa tubig alat. Pero, natural na lasa niya. Mga kasulong, hanggang dito lang yung video natin. Subscribe nyo na lang para sa mas marami pang video. Mga kataratanduhan namin, mga gala, food trip, mga kung ano-anong exotic food, mga cooking ideas, mga adventure namin. Subscribe nyo na lang para sa mas maraming video. Istoryahe!